Ayan mga karignig, mga alaga ko. Halo. Mga sisiw. Ayan mga karignig, mga alaga ko. Ayan. Winning line, bulik. Winning line, talisay. Nag-aaway oh. One time winner, two times winner. One time winner. Yan na. Dapilang manok. Dapilang manok. Ang pagkain ay alas 9 ng manok. Yan. Kaya pag hinipo nyo yung katawan ng manok, para mahusugatan kayo sa pitso. Yan. Ano ba yung ano mo? Ano bang painom yan? Ano yung orange juice? Yakult. Yakult. May Yakultan? Wala. Ha? Tubig lang. Ay, nalpasan ko yung dalawang sisi, yung dalawang tandang. Bakit? Hindi sila yung nakatanggal. Hindi, para ano, na ano, di ba yung may sakit na lang iwan natin. Painumin ng gamot para pag naka-recover saka ano. Pwede sana yung nakalimber. Wala tayong limber ay. Ay. Dispalinghado na isang to. Ha? Ano kaya magaling na yung sukat niya sa puwit. At may bayot tray tayo. Bumili kang bayot tray para doon sa mga alpas. Sisibuyan yung mga alpas. Tapos siboy sa alpas. Tapos yung nakakulong doon, bayot to. Ito, laki na nakatawan nito eh. Mabilis na nga. Dating maganda katawan, mahaba pati katawan no. Tama pati ang binti ang hahaba para sa magkapatid na yan. Kaya pabili ang bayot tray. Ang kilong bayot to. Dalawang bayot tray. Darwin. Ni ano fishball. Si Darwin. Kinuha na yung nabalagan nyo? Nandiyan. Oh, dire-diretso. Ay, dito dapat ko sa loob. Ikaw. Kapatuwa mo sa loob. Ha? Dito mo wala na dyan. Dito sa loob. May pesto ka maayos lang. May pesto ka maayos. Ito ngayon naggamutin na yun. Mahaba pa naman. Kaya mga karignig, golden boy, may sakit. Sipunin. Nakabot siya po sa altareta. Nagdilim din eh. Ito, naitog sa loob ng bahay. Bulit niya yun. Ayun o. Sa loob? Ano naman itlog? Oo. Ilan? Isa. Abaya mo lang. Ito lang ito. Bukas sa pinto. Pakita mo yung batang dumagat ayun o. Si Enchi. Buwan lagi. Ha? Baga. Ano, baru tayo dagat dito. Ano na ito?
Sama ka bebe sa ano, sama ka sa dagat. Yan, isama mo yan. Maglakad kayo. Kaya mo. Sa taga-video. Hindi, ako sa motor yan. Tara. Tara. Hmm. Papaliguan, tapos pupunta tayo ng bangka. Maglilimas tayo ng bangka. Lilimas natin yung bangka sa dagat. Baka puno ng tubig. Baka puno ng tubig. Relax lang. Agad mo ako. Ito. Sakay. Baba, labas. Tara. Sakay. Sakay na. Yan. Yan, ang galing si Buds. Sumasakay ng motor. Tama to. Yan, mga kalingnig. Yan si Buds. Sumasakay ng motor. Yan, mga kalingnig. Punta kami dagat. Medyo malay-lay lakad. Pag motor. Mga kulang 1 kilometro putang dagat. Papaliguan natin si Buds, tapos maglilimas ng bangka. Oh, di mo ka punta sa iyo. Buds, Dadambay. bara ko kaya. Dito sa akin, dito mo kami dagang. Dagang konti. Gaya Buds, ta. Pwede may tali, abot sa tali. Buds! Ta. Pwede may tali, pwede may. Wag, kami na, wag. Wag mo lang. Hey, bidyan mo kami. Ako basta ako. Ay, kapide, hataw-hataw ay. Bangka, limas natin namin bangka. Limas natin bangka. Maganda rin pala yan. Dito ka. Ay, maskil ka ba? Basta ako. Bitawan mo na yan. Bitawan mo na. Bitawan mo na. Kawalan. Oo. Tara Mads, ta! Tara! Pa!
Tara.